Hey guys, nandito ako ngayon sa Greenwich. As you can see, nandito ako sa Greenwich guys. Kasi yung gusto kong kainin is dito. Gusto kong kainin is yung lasagna. Gusto niya is Burger King. Gusto niya ng burger Kaya nag-order siya dun sa kabila. Tagal ng isa? I'm waiting. Wait, tawagan ko yun. Tagal niya. Ha? Okay. Sige na. Dito ka tumawag. Sige. Okay, bye. Papunta na siya. Okay, sige. Tumawag siya guys. Papunta na daw siya dito. Ayan na. Ayan. Yan ang gusto niya. Diyan ka. Yan ang gusto niya. Pwede doon yan, ha? Yung order ko wala pa. Dumating ka na lang. Ano ba? Wow, excited. Start ka na? Start na? Wala po nga yung order ko. Ay, parang sa akin na ata yun. Ano yung order mo? Lasagna. Andyan o, parang sa akin na ata yan. Okay na yun. Kunin mo. Ano?
A few moments later. Yes.